Ito na. Yummy, yummy. Ano ang kulang? Ay, nakalimutan ko pala ang juice. Kain. Yung isda ko hindi na maganda kasi yung kawali namin is ano na siya ba, dumidikit na. Pero nagaganito yung isda ko, tapos yung lumpia. Gutom ko eh.
Dinagdagan ko muna ng suka. Kaya naubos na. Buksan natin ang kimchi. Ilagay ko dito yung iba. May ako na yan lalay. Kain muna ako. Hindi ako masyadong makapagsalita kaya may tao doon sa kabila ba. May alay sa bahay. Magkadikit lang kasi. Kaya hindi ako makapagsalita masyado. Baka ayaw nilang maingay. Masarap ng kimchi. Yun yung spring roll ko talaga. Hindi pa ako nakamove on. Sarap. Banget banget.
May natira mga kahigala para kay Banana na lang to.